Hello, what's up mga kasangkay? This is your parang Jomar aka Omak, ang probinsyanong ngayon, and welcome back to my channel. For today's video mga kasangkays, napaka-meaningful nito para sa akin. Kasi isa ito sa mga unlocked dreams ko or mga bagay na naisakatuparan ko sa buhay ko, which is ang pagtatapos. Yes, at itong video na to ay nakunan ko pa to 3 years ago. Sa-unpack lang to sa gallery ko. Tapos, during my nagkakalkal ako. Sabi ko, why not gawin ko tong content? At least dito sa channel ko, mape-preserve ko siya. Hanggang sa pagtanda ko, mapapanood ko pa rin siya. Kasi during that time naman, wala pa naman akong channel nun eh. Kasi 3 years ago na ako nakagraduate, nakapagtapos ng pag-aaral. Wala pa akong channel nun. So by that time pala, 3 years ago, vlogger na pala ako. And then seriously, kasi itong video na to, or itong moment ng buhay ko, dati pinangarap ko lang ito eh. For almost a decade, pinangarap ko na sana makapagtapos ako ng pag-aaral. Kaya naman, nung nakapagtapos ako ng pag-aaral, kinapture ko talaga every moment, lalo na nung graduation ko. Kaya naman, samahan niyo ako mga kasangkay, na sariwain natin yung mga moment na nangyari sa akin sa PICC during my graduation. Tara! Hi, this is it. Mag-click na siya ng pedal. Woo! Hi, Daniela. Vlogger ka na din. Hindi, yun lang. Hi, ikaw vlogger. Maria. With my sister. Nasa pila para sa pag-claim na. Hi, Shaira. Charlene Rose S. De Leon. Hi, ma'am. Nangangatugli yung kamay ko. Beverly P. Escalera. Ayun, next na ako. Laude. Next na ako. Oh my God. Professor. Hi! Hi, ma'am. Yun, Laude. yan, akit na ako sa stage. Yun, nakuha ko na yung certificate ko and then medal ko. And we're going back to our chair. Ayun, nakabalik na po ako sa upuan ko. At kasama ko na yung certificate. Nangangatog pa rin yung kamay ko. Shalina Joy I. Medal ko. Laude. Thank you, Lord. And we're here at PICC. Actually, papunta na po kami ngayon sa assembly namin. Say hi to my classmates and co-cum laude. Cum laude po sila. Hi, Beverly. Hi, Rodas. Hey, Kuya John! Hi. May tropa. Hi, Jed. Say hi, Jed. Alam mo, pag tumanda tayo, makikita pa rin natin. So, salita ka naman, pre. Pre, salita ka. Hi. Exercise. Hi. Hello. And my blockmates. Okay. Hi, awardee. Say hi, hindi picture lang. Bye.
Ang lab, yan, ano ba yung corsage mo? Sama na tayo! Gali ka na dito! Ay, Shaina, say hi. Ay nga pala sa mga tropa ko. Hi. Salita naman kayo. Graduate na kami. Hi, Jen. Hey guys! Welcome sa channel niya! Welcome sa akin. Chat! Tropa kong Vlogger na rin nalipat ng section. Uy, mag-hi ka naman, pare. Vlogger pala yung kaibigan natin, hello. Hi. Hi, Daniela. Hi, Kumusta, guys. Yun. Bago din natin sa PXS. Sobrang dami kasi nag-graduate. Hi, ate. Congratulations. Hi. Kailan tayo dun sa ano namin sa lagi kong ka-groupmate sa PC, sa thesis, gano'n. Emily nga pala siya. Hi, si Emily. Meanwhile. Entrance. Paglalakad pababa. I hereby declare the 52nd Commencement Exercises officially open. Hello, what's up mga kasangkay? This is your parang Jomar aka Omak. Para updated kayo sa mga videos ko, i-click lang yung icon na to, yung nasa baba para mag-subscribe. Salamat!